Hi everyone, I'm Aisha and welcome to my vlog. Tonight, I'm going to unbox K-Beauty Products by Nacific. Supposed to be magsisleep na ako. I just took a shower and then naalala ko na I'm going to try out. Ayan siya. Pero when I was researching about the Facebook and Instagram page of this store, nagbago sila ng name eh. Nagbago sila ng pangalan. So, before, M by Nacific yung nakalagay pa sa mga products nila. Pero ngayon, ang pangalan na ng kanilang shop is EmmEssentials. So, I'm gonna link their store on the description box below para makita nyo din yung iba pang products that they offer. Pero I was looking through the internet. Sa internet, besh. Ang nabasa ko, Nacific is a Korean brand. Nacific is a short term for Natural Pacific. Diba? They claim that they are using natural ingredients on all of their products. So, cosmetic brands si Nacific. Tapos, ang ginagamit lang nila na ingredients are all natural. The Nacific brand itself, sa pagkakaintindi ko, while reading through their website, parang importante sa kanila yung reviews or yung parang feedback ng mga customers nila because it's their way of improving their products. So, continuous yung research nila on how to make their products improve. Yun. Perfect word is improve. They always try to improve their products based on the customers' feedbacks and reviews. So, ito, I'll go over the package. So, EmmEssentials yung nagbigay sa amin ito. Yan. They have a lot. Hindi ko pa ito nabubuksan, pero alam ko na skincare product siya. And meron akong napansin na may isang cosmetic. So, bakit ko siya i-unbox ngayon kung kailan ako patulog? Kasi, inisip ko na gamitin ko na siya tonight and see if there's effect. Ayun, kasi gusto ko, pag in-unbox ko siya, is mapakita ko na din sa inyo ano yung itsura. And then, we'll go over through its ingredients. And then, i-apply ko na din siya right away sa face ko. We will start with... I don't think I will start with the cleansing oil kasi wala namang makeup yung mukha ko. But we will open this one first. So, Nacific Natural Pacific is an FDA approved. Yan, meron pa siyang seal ng FDA. Ang packaging niya is very pretty. It's, merong emboss. Not sure if it can be properly seen on the camera, pero meron siyang embossed flowers. Ayan. Ayan, nakikita siya ng konti. So, this, fresh herb origin cleansing oil is jasmine. Jasmine oil siya. Jasmine oil. Tapos, ang ingredients niya, camellia japonica seed oil. Tapos, may jojoba oil. May olive oil. Fruit oil. Sunflower oil. Jasmine oil. Yun niya. Ang weird kasi jasmine yung parang pinaka-inano nila dito. In-emphasize sa packaging nila. Pero yung jasmine na oil, malapit na siya sa sa end of list of ingredients. Diba? Kasi ang alam ko sa mga ingredients, kung ano yung nasa first list, yun yung pinakamarami ang percentage. Pang ano siya, 1, 2, 3, 4. Pang-apat na siya sa list. Meron pala siyang fragrance sa ingredient niya. So, dun sa mga may sensitive skin na hindi kaya or hindi hiyang sa fragrance, hindi siguro para sa inyo to. But,
We will see kasi di naman ako sensitive sa fragrance eh. Tapos nasa huli pa yung fragrance sa list of ingredients. So, ibig sabihin, super konti lang ng content ng fragrance. Ang ganda! Clear bottle na yung malabo. Hindi siya yung super clear. Matte! Yun. Girl, ano ba? Ito ang maganda sa kanya. Merong clip na ganito. So, if you are going to bring this in your travels, hindi siya mag-leak. Possible na hindi mag-leak kasi may ganyan siya. So, ay! Ano to? Ay. Ayan. Ah? Ay, ganun. Supposed to be, pag may clip siya, hindi lalabas yung product. Kapipigilan. Ay, bakit? Not travel friendly. So, kung dadalhin nyo man to sa travel, transfer na lang. Konti lang yung amoy. Ay, ang ganda ng amoy. Ang bango. Ay! So, yan. Oil siya. Cleansing oil. So, for makeup removal. Pero, spread na lang natin sa kamay. Oh my. Ginawang moisture. Ginawang lotion. Yan. For the next one, dapat toner na yung i-next ko. So, Fresh Herb Origin Toner. So, I think yung line na binigay nila is yung Fresh Herb na line. Kasi they have other lines pa of products. By the way, Nacific pala is endorsed by Channel of EXO. Fan ako ng EXO. Nalaman ko, kaya siya familiar na brand kasi dahil kay Channel. Pero si Channel is new endorser pa lang siya. Parang June lang ata since nung in-endorse niya yung Nacific. So, yan. Fresh Herb Origin Toner. This one contains glycerin, butylene, whatever. So, meron siyang niacinamide, good. Super hiyang ako sa niacinamide. Tapos, may calendula flower extract, citrus, bergamot, fruit oil, japonica root extract. Napansin ko meron din siyang japonica. Meron din ditong japonica. Sa pagkakaalam ko yung japonica kasi sa eel yun eh. Kasi may eel, meron kaming farm ng eel. So, doon ko lang naririnig yung japonica. Hindi ko alam kung ano yung japonica na content nito. I'll probably search for it more. And then, meron siyang cacao. Let's open it. Another product na may FDA seal. Very good. Kasi ayoko rin ng product na hindi FDA certified. Nakakatakot siyang gamitin. And you never know. Baka masira pa yung skin natin imbis na ang purpose natin is to take care of it. Wow! Ang ganda ng packaging nila. Ayan. So, may pagka-orange. Ayan, meron siyang expiration date sa ilalim ng bottle. Made in Korea. Legit na made in Korea siya. Nakalagay. Cotton. I use cotton. Hindi ko kaya yung top-top lang sa mukha. Kasi feeling ko parang kulang siya. Hindi siya nagpe-penetrate inside my face. Meron kasi yung iba na prefer nila yung hindi gumagamit ng cotton for the toner. Ang bango! Ewan ko parang tita smell siya. Hindi siya yung pang-bagets na smell na fruity. Para siyang mga herbs. Literal na herbs. Starting tonight,
ito na yung gagamitin ko religiously. Kahit nakakabili ko lang ng toner, ay, parang ang lamig niya sa mukha. Tapos tamang-tama kasi, meron akong mga pimple marks ngayon. Sarap gamitin. Tapos hindi siya drying. So, yan, gamit natin yung toner. Ang sarap. Ang ano niya, ang cool. Cool, refreshing siya sa mukha. For the next one, oy, meron pala siyang hand sanitizer. Fresh water hand sanitizer. 99.9%. Boom. Siyempre, hindi ko maintindihan. Puro Korean ang sulat. Pero gamitin natin. Ay, tapak ng amoy. Ow! Meron nga pala akong sugat. Dadalhin ko na muna to. Total handy siya, yung packaging niya. Ito muna dadalhin ko sa bag. So, ito yung serum. So, ganun ulit yung kanyang packaging. May emboss. Meron naman tong aloe vera. Aloe barbadensis leaf water. That's aloe vera. Glycerine, seed oil, o diba, Lola, hindi kita mabasa. Kailangan natin ng salamin. Citrus lemon. So, meron siyang lemon. Japonica flower extract ulit. Camellia. Ang dami niyang ingredients. May cacao ulit. Seed oil, flower, basil. Uy, basil. Meron siya. So, another product. FDA approved. Bongga. Ito pala, si EmmEssentials na nag-provide sa akin itong Nacific Products. Meron silang Instagram and Facebook page. Tapos, I think, sila official distributor in Angeles, Pampanga. Ito. So, ito na ang serum nila. Pero dapat kasi bago ko mag-serum, mag-moisturizer muna. So, wait na. Maglalagay ako moisturizer before anything else. My moisturizer is just an aloe vera. Right now, inuubos ko lang to. Itong Nature Republic. Pero originally talaga ang ginagamit ko yung Luxe Organic na aloe vera. Bakit? Mas mataas ang content ng aloe vera nun and wala siyang alcohol. So, multi-purpose yung aloe vera ng Luxe Organic. Ginagamit ko siya sa buhok, ginagamit ko siya sa face, ginagamit ko siya kung saan-saan. Safe siya kasi wala siyang alcohol. Alcohol-free. Ito kasing Nature Republic public na aloe vera. May alcohol. So, yan. Put lang natin. Ito lang talaga yung ginagamit kong moisturizer. Wala nang iba. Ganda ng packaging nila. Parang chochal. Oops. Gato talaga ako maglagay ng serum. Bango. Amoy mentol. Amoy Max na yellow. Alam niyo, pag maganda yung product na to, inform ko kayo agad. Tsaka bibili talaga ako. Magsastock na ako. Alam naman natin lahat na ang Koreano, mga Koreans, is mahilig sa mga skincare and ang ganda talaga ng skincare nila. So if this one, it works, ay, parang meron siyang nag-iiwan siya ng something. Ano yun? Or baka yung daliri ko. Kasi nagbabalat niya yun yung daliri ko. So, siguro yung mga excess na to na nararamdaman ko ngayon is mga dry skin ko dito. Probably not from this one. Kasi parang wala naman siyang any flaky Oh, yeah. So, this is the product. This is the serum. Ito yung origin cream. Yung origin cream nila,
May Anthemis nobilis flower. Niacinamide ulit. Perfect to kasi may niacinamide. Sobrang hiyang ng fest ko sa niacinamide. For those who don't know, niacinamide reduces inflammation, which may help ease redness from eczema, acne, and other inflammatory skin condition. It also minimizes pore appearance, and it keeps the skin smooth and moisturized. I love it. Ganda ng package. I'm gonna open this one and try it. Let's try it. Sealed talaga siya ng FDA. FDA approved. Yan. Ganda! Ilalagay ko na siya sa face ko. Wala siyang amoy. Parang wala. Or super konti lang ng amoy niya. Ano pala, parang ang ano lang, sobrang konti lang ng amoy niya. Di siya pabango. Herb na herb. Which is, akin okay lang naman. Hindi nga siya sticky. That is the last step for their skincare. Super ganda ng packaging. Para siyang pang suchan. Suchan! Suchan! This one, ito yung huling product from their kit. Pero meron din silang pinrovide na mirror. Nacific mirror. I can bring this in my bag. Ito, yung Fresh Herb Origin Cover Cushion with SPF 50 plus PA+++. Wow! So, open natin. Ano kaya ang shade nito? Kasi baka yung shade niya is super puti. Oh my god. It's light beige. Girl, light beige. Maputi to, best. I'm sure of it. I wonder if they have other shades. This is also one of their best sellers din. I think na ano siya, na feature siya ng Aloe. Let's open it first. Gold. It's gold. Gold siya, compact, and ganda ng packaging. Pack na pack. Okay. Let's open this up. So, it comes with this one. Yung kanilang pang top. And then, meron siyang malabong mirror. Malabong mirror. Uy! Ooh! Remove the film before using. Ito yung itsura niya. Sabi dito, this one, yung sa top na parang makikita nyo ibang color. Doon mo pwedeng i-drop. Mag-drop ka ng serum. Mag-drop ka ng serum doon. Dun sa kanyang first na anilag nyo ba. And then yung second, cover zone. Hindi ko alam kung ano yung cover zone. Basta yung sa taas, yun yung serum zone. So, kung interested kayo with the product, ganun siya. Ito nga yung pinrovide sa akin, 21 light beige. Merong isa, natural beige. Sana natural beige lang. Maitim ako. Sobrang ganda daw ng cover niya. Sabi dito. Let's try. Tapos kapag super di siya mag-match sa akin, bibigay ko na lang sa mga mapuputi. Pero parang wala akong kilalang maputi. Ayan. Wala, ilalagay ko talaga. Nag-skincare na ako eh. So nga. Dito na lang. Dito na lang. Iso-swatch na lang natin siya. Oh my god. Yung nunal dito, natakpan niya.
fudge. Girl. Oh, white lady, best. Ay, grabe. May nunal ako dyan. May nunal ako na cover niya. Sana meron match sa skin type ko. Ay, sa skin ko. Kaso wala. Better luck next time. Bitch. Hindi talaga binibigay ang lahat. So, okay. Doon na tayo nag-i-end. Bibigay ko na lang to someone who deserves it better than me. Di ko to ginamit. Hindi. Tinry ko lang siya, in-swatch ko lang siya. At grabe yung coverage niya. Tapos hindi siya drying ang moisture ng finish niya. Kaya lang white lady talaga. Sayang. Feeling ko ang ganda nitong cushion na to. So that's it. Thank you so much, EmmEssentials, for this products, K-Beauty Products. This Nacific brand. Hopefully, mag-work siya sa skin ko. Makikita natin yan kapag nag-lighten yung mga dark spots ko. May balay natin, dahil herb siya, may mapansin akong changes. I will let everyone know soon. Siguro, mga 2 weeks or 4 weeks from now. Thank you for watching.